babae. O si Man, din matay. Tumaya mo ba siya doon matay ka? Sulat
Ya Siti Kiran naman. Idol sa mga rato. Now, meron sa rasya na malala sa picture. Memang bukan sila na magkira-kira na. Ada si Matay itu. Memang buhay. Dalam kumatay ha. Ulan ng tukmanal pamilya ko. Hindi ako mapakan na kumita. Sorry lang. Princess sabi na na. Yan, pasok. Sampai natas orang kamani sa unuran kulungan na Matan. Kumasawa na naman. Ditambut-tambut kasi na tayo dito sa. Ang kababa. Masya Allah. Ang makadukit. Ano yung lita mo? Eh,